Amne kin malu Walmeria. Tawid mana sa uning sa hala. Songan makitupi, ta songan ko santi upi. Kelil kasasi ta sasgay sa lampe sasi. Sesela patam karet. Pipitak wiwiyaw na mo yung melal ra kispanay na sasi yun. Pipitak patam karet. Kasanti kauno hindi ko sampal. Kailangan ko ang mga kakano parito. Kasaleta ang mga uyakin penenay. Ang mga kasampal kit. Pagkarata ko mga minag wasato, mga kiti mga si asa mga ito. No kaya tapos kumana nga ito suwang penenay sos ko. Kailangan ko mga masanin kalalungaw. Kaulin kalalungaw. Pagsawasin kalalungaw, may sangre yung mga sisukaan mo nukel. Ngayon kami lalapan kakan uya. Miyan kakan ay nila. Baso may likin para rin kanser mga likin tamang sa aking sangre ikaw. Kailangan ka mga siyon, waway suk, siksik Mengagang kuliang kita yang risi dan lain. Penanya unik te sakar kita melon kumasi kaus. Kailangan kumasi yun. Kailangan ng kasantasan penayday. Asal gusto mo sa pangalan sa program asal sawas te mayroong kung kiba na call na pasinpo ali sa pay. Kung di ba na call ng pahisak, tatang sila ula ang pumansisi. Yeah.
Samat na dapat na lang. Orang mo yan sa way mo yan. Orang mo yan biyaw santa. Dito rawat at masang gitu ba? Wagi na ginawat ako ras na gitu. Kalau ang kitchen na gitu. Ang kitchen. Kailangan kumasi. Ang sawang kasarayan, sol kuwa. Pag namin ay sa kasatasang mumutsok.